Yan mga bro, welcome back sa ating YouTube channel. So yung video na gagawin natin ngayon ay para sa mga newbie baguhan o para dun sa mga gustong maglibang ngayong panahon ng pandemya. Kaya naman yung mga gustong mag DIY sa kanilang bahay ng kanilang electric pan. So itong electric pan na to mga bro, yung brand nito Fukuda. Fukuda. Yung motor niya o yung stator niya hindi naman sunog, pero dahil sa gawa siya sa aluminum, hindi siya copper. So nangyari, naglulus yung mga dugtungan. Pero hindi ko na siya ni-repair kasi pagkuan naglulus din yun hanggang sa mangitim eh. Tapos minsan nasusunog. So ginawa ko, pinutol ko na lang. Yan, putol na siya. Tapos bumili na lang ako ng bago. Yung rewind. Mas matibay kasi. Mas matibay yung rewind. So ito siya. Ngayon mga bro, kung halimbawa, bumili kayo ng rewind tulad nito. Pag bibili kayo, dadalhin nyo yung luma nyong motor. Yung, kasi kailangan nila to eh. Bali, isa-swap lang para mas mura. Bali, ituturo ko kung paano kung tulad nito, wala siyang diagram. Walang diagram. So, paano natin ma-identify yung para sa capacitor, yung common at saka yung 1, 2, 3. Bali yung ganitong klaseng motor, karamihan sa mga rewind. Ayan, yung dalawang maiksik, yun ang sa capacitor. Ayan, yung apat mahaba. Yung dalawa maiksik. Tapos, itong apat na to, paano mo naman malalaman yung kung alin dyan yung common? Bali, may dalawang paraan mga bro. Pwedeng ano, yung hatiin nyo siya sa dalawa. Bawa, yung green tsaka black. White tsaka red. Bali, i-tester nyo. Naka times 10 kayo. Test natin yung green tsaka black. Ayan. Kung alin yung bali, ang gagamitin kong term sa tester natin eh mahinang reading o mahinang palo. Kasi kung gagamitin natin yung mataas na resistance o mababa, maraming nalilito dun eh. So, ito mga bro. Kung alin yung mababang reading, nasa dalawang yun ang common. So, ulitin natin. Green tsaka black. Ayan, nasa bandang 30 to 40 siya, di ba? So, itong dalawa. Red tsaka white. Yun, mataas siya. Nasa 10. Malakas yung reading niya. O yung palo niya. So, ibig sabihin, nandito sa dalawa yung ating common. Bali, yung ginagawa ko na to para sa mga ano lang to. Kung hindi nyo alam yung color para sa common. Kasi yung mga matagal ka ng technician, alam mo naman eh. Basta rewind. So, bali nasa dalawa yung common. Ngayon, try natin yung black. Pag tinest natin yung red tsaka white. Yan, yung black. Nakadikit na sa isang test probe. Pag tinest natin dito na yung reading niya mababa o mahina yung palo, ibig sabihin ito yung common. Pero pag mataas yung palo niya, yung common, yung isa. So test natin. Yan, bali malakas di mo yung reading niya. Oh. So ibig sabihin yung common natin, itong green. Yun. Test natin. Yun, mas mahina siya. Ngayon,
i-check naman natin kung alin yung 1, 2, 3. Bali, yung pinakamababang, pinakamahinang palo, yun ang 1. Pinakamalakas naman na palo, yun ang 3 o high. Try natin. Black, nasa bandang 40. Yung red, yun, malapit na si 30. Yung white, yun, wala pa sa 40. Ibig sabihin, white, black, tsaka red. Yun. Yun ang low mid high niya. O 1, 2, 3 na. White, black, at red. Bali, yung common natin itong green. Tapos yung 1, 2, 3. White, black, red. Diba? So, yung pinakamadaling paraan pala para malaman kung alin yung common, syempre yung may zero resistance sa ano, sa isang connection ng capacitor. So, kunwari, hindi natin alam dito yung kung alin yung common. Kaya kung nga pala sinasabi yung common, importante yun, kasi kung iba yung nailagay nyo sa common, masusunog yung stator. Kahit bago pa yan, o original pa yan. So, try natin yung isa muna. Kung alin yung may zero resistance, yun ang ano, common. Bali, wala. Wala dito, di ba? So, lipat natin sa kabila. Black, white, green. Ayun. Green, di ba? Zero resistance siya. Yan zero yan kasi hindi naman sagad yung ano ko eh, pointer. So, dahil alam na natin mga bro yung nga pala yung pagka in case na iba yung kulay nito o second hand yung ginamit yung stator tapos pantay. Kung hahanapin nyo naman yung para sa capacitor, siyempre yung may pinakamababang reading o pinakamahinang palo. Halimbawa, yun o, nasa lampas ng 50-40, malapit. Bali, kung yung green kasi ito, common to, di ba? Bali yun, magkikita nyo na kagad yung common tsaka yung sa capacitor. Tapos yung isa naman, yun, mababa yung reading. Bali, sa lahat yun yung pinakamababang reading. Ayan o. Diba? Yung isa, direct, yung isa, mababang reading. So, yung dalawang yun, yung ang para sa capacitor. Pero kung second hand naman, makikita nyo naman eh. Pero in case lang na gumamit kayo ng second hand na yung pagkakaputol nila eh halos agad. Yun lang mga bro. Bali, try na natin ilagay itong bagong bili ko na stator. Bali, ang 1, 2, 3 nito po yan. Ihaharap nyo sa inyo. Tapos 1, 2, 3. Doon siya. Low, mid, high. Yung common, yun pala yung ano, yung direct na nanggagaling sa AC cord natin. Dalawa kasi yung wire na yun, di ba? Yung isa, papunta sa switch. Dito. Tapos dadaan siya ng 1, 2, 3. Tapos yung isa naman, direct sa common. So, install ko na ito mga bro. Nga pala mga bro, pag nagbukas na kayo ng electric fan, lagyan nyo na rin ng oil yung sponge. Huwag nyo naman damihan. Yung kahit mga apat na patak lang. Yun. Anim na patak ang ginawa ko. Pag sobrang dami kasi ano, nagdudumi. Tumutulo.
Tapos mga bro, itong lalo na yung mga ganitong lata yung casing niya. Iwasan niyo itong bumagsak. Pagka na-UP kasi yan eh, na-disalign, mahirap na siyang ano, balik sa dati. So, kailangan nyo ng palitan uli nun ng iba. So, yan mga bro. Bali, nailagay ko na yung stator o yung motor natin. Pag maglalagay kayo nito, kailangan lapat siya. Para sigurado tayong hindi uubong. Pag kasi konting side lang ng rotor sa stator, ugong talaga siya. So, pinasakan ko na rin ng konting tube. Bali, papaikot ko dito. Kasi dito nakalagay yung switch niyan eh. Itong switch na to. So, iba yung kulay ng switch. Iba yung dating kulay ng color coding ng ano, ng stator. So, tanggalin na natin ito mga bro. Bali, matitira na lang yung AC cord. Yung linya ng AC cord. Yung isa, direkta sa switch. Yung isa naman, dito natin ikukunyak yung tinest natin kanina na common. So, tanggalin natin itong block. Tapos, putulin natin ng konti yung green. Balik natin itong tinanggal kong lock. Medyo yung UP sa loob. Pero try natin. Baka pumasok pa yung wire. Ayan. Ano ba, na-lock pa naman. So, bali yung switch natin dito nakalagay. Bali, tornado na natin dito. Tapos, i-wiring natin. Bali, na-test natin kanina ito. 1, 2, 3. Bali, white, black, red. Puputulan natin. So yan mga bro, install na natin yung capacitor naman. Yung capacitor mga bro, wala naman tong ano, polarity. So kahit baliktaran pwede. Ito na siya mga bro. Doon sa nagtatanong pala kung paano mag-test ng capacitor. Bali, kahit analog matitest naman natin yun eh. Sa times 1K. Pagka pinoint nyo yung
yung dalawang test probe sa capacitor, sa pin niya, may reading siya, tapos babalik ng mabilis. And tingnan niyo ito. Ayan o. Yung reading niya parang pitik lang. Pagka yung pagbalik niya ay mabagal, o kaya may natira, hindi siya bumalik sa neutral, sira na yung capacitor. Pero kanina naman, pag sira yung sa electric pan naman eh, mabagal bumalik. Lang mga bro, siningit ko lang. So, ilalagay ko na yung LEC nito, tsaka yung screen niya. So, ayan mga bro, nailagay ko na yung LEC, tsaka yung screen niya. Pwede na natin i-testing. Lagay natin sa number 1. Yun o, ang lakas ng hangin niya. At number 1 pa lang. Iba talaga pag pagkagawang Pinoy yung stator. Maganda. Pag nag-testing kayo ngayon mga bro, bali bago nyo isara, tipuin nyo yung stator niya o yung bakal pagka uminit siya sa loob lang ng mga 2 minutes. Ibig sabihin, may problema. Pero pagka okay naman siya, tuloy-tuloy na maganda yung ikot, tapos hindi ganang uminit, okay yung pagkakalagay niya. So yun lang mga bro, sana may natutunan kayo sa ating electric pan repair tutorial.